Okay, yan. This is Abi. Anong street ito? South Fraser Way. Naulan kasi walang snow. Pag walang snow, naulan. Pag may snow, walang ulan. Mas maganda na yung walang snow, ulan-ulan na lang. Ayan. Ayan. It's working. Nice weather. Today is Sunday, not so busy in the road. Hindi ganong busy kasi Sunday, people stays in the house or church sila. Kami galing na kami ng church kahapon. Okay, go na. Go, go, go. Go na. Ayan. Quiet Sunday. Maganda dito, simple lang ang buhay. Hindi ganong busy. Ayan ang mga condo. Ayan, yan ang mga buildings, tall buildings. Ayan. Tinatag na Seven Oaks Mall. Maraming maliit-liit na mga malls, mga street malls. Yan, Chaiwala. Okay, this is the small town of Abbotsford, and they call it Abi. Ayan, this is, anong street ito? Gladwin Road. And that's the superstore. Ayan, so
getting busy na kasi nagising na yung mga tao. Ayan, oh, ang gaganda ng mga condo. Yan, Superstore. Yan naman, George Ferguson Way. Yan, mga condos and establishments, mga kainan. Yan. You know, ang taas-taas niya yung building. Yan. Halos mga kondong nadadaanan natin. Ito naman, the McClure Road. Trethewey Street. Oops, there's the church, Holy Trinity Christian Reformed Church. Tuloy-tuloy pa rin ang rain. Siyempre, it's raining. Clearbrook Road. Papunta kami now sa High Street. They call it High Street Mall. Magme-measure na ako o sa High Street Mall muna tayo? Okay. Magme-measure muna ako. I will get the address. Magme-measure ako sa job ko. Pakikita ko sa inyo paano ang job ko. The address is 3636 Blue Jay. Sa Blue Jay Street ako magme-measure. Mag-estimate ako ng
carpet job. So, i-measure ko yung kanyang stairs and hallway. Then, babalikan ko siya. I will tell him magkano yung labor, magkano yung material. Tapos nun, set ng date for install. Okay, ayan na. Papunta na ako sa house niya. Continue on McClure Road for 1.5 kilometers. Okay, town line na kami. Aha. Take the next right onto Buttigieg Street. Continue on Buttigieg Street for 1.5 kilometers. Ayan pa yung mga houses. Ang lalaki. Laki naman ng mga bahay nila. No? Bahay yung mga yan. Ang lalaki. Ayan. 400 meters, your destination will be on the right. This is the Blue Ridge Drive. Yan, naka-umbrella si ate. Naka-umbrella si kuya. Ayan. Ayan na, ang ganda ng mga townhouses. Ay, bahay pala si
Oops. 3636. Saan ang number? Ah, yeah. Ito na. Dito na ako magme-measure. Ayan ang bahay na i-measure ko. Okay, bye. Don't forget to like, subscribe, and share my vlog para madami tayong subscribers. Thank you po. Subscribe po ha. Thank you.